capable, you're not even competent to be a local official. Don't even run. Rest assured, we're not going to allow this na kami po ang kakawawain. Imbis na maging karapatan yung edukasyon, mas nagiging pribilehiyo ito. Magandang araw! Kayo po ay nakatutok sa programang kung saan ang inyong opinyon ay mahalaga, may katwiran at dapat marinig ng taong bayan. Ito po ang Perspektiba. Mapapanood po tayo sa CLTV 36 Free TV at sa official YouTube channel ng CLTV 36. Ipahayag po ang inyong opinyon at perspektiba sa topic na ating pag-uusapan sa episode na ito. Mataas na presyo ng sibuyas, pabor ba sa mga magsasaka? Bago po tayo tumulak sa ating talakayan, panoorin muna natin ito. Nananatili sa 400 pesos hanggang 600 pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas sa bansa. Ang presyo na ito ng sibuyas, mas mataas pa ngayon sa karne ng manok na nasa 220 pesos ang kilo, base na rin sa datos ng Department of Agriculture. Kaya ang mga nagkakarenderya dito sa lalawigan ng Pampanga, iwas muna sa pagluluto ng sisig kahit na mabenta ito at hinahanap-hanap ng mga customers. Meron po kaming sisig, pero ngayon, in-stop po namin dahil sa sibuyas. Bakit po? Mahal kasi sir. Dapat kasi sir kami, dahil yung nagluluto, gusto niya talaga. Kasi yung sibuyas pampabango sa ulam, kaya kailangan talaga. So ngayon, imbis na yung isa ilagay namin, yung isa, 4 na hati. Para sa 4 na putahe na yun. Ay, gano'n. Sa sobrang tipid. May ilan namang mas piniling magbenta pa rin ng sisig, pero bawas-bawas muna sa sibuyas. Sa karenderya ni Adelina Guevara, mukhang mamahalin ng sisig dahil sa dami ng toppings na sibuyas. Pero ayon sa kanya, tinipid muna nila ang paglalagay ng sibuyas dahil sa mataas na presyo nito. Mahal pong sibuyas sir. Dati lang, mura lang. O ngayon, mahal. Bawas ang sibuyas sir. Upang mapababa ang presyo ng sibuyas, inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang importasyon ng 21,060 metric tons ng sibuyas, mas mababa ng 940 metric tons sa rekomendasyon ng Department of Agriculture. Naniniwala naman si Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food, na kartel ang nasa likod ng biglaang pagtaas ng presyo ng sibuyas. Aniya, minamanipula ng kartel ang presyo ng sibuyas sa pamamagitan ng pag-hoard ng supply. Mula Desyembre noong nakaraang taon hanggang ika-10 ng Enero ng taong 2023, umabot na sa 78.9 million pesos ang halaga ng smuggled sibuyas na nakumpiska ng DA at iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ipinag-utos naman ni Pangulong Marcos na inspeksyoning mabuti ang mga nakumpiskang smuggled na sibuyas bago ibenta sa publiko. Magbibigay po ng perspektiba para sa ating topic ngayong araw na ito si Ginoong Victor Layog, isa pong magsasaka mula sa lalawigan ng Nueva Ecija. Kasama din po natin si Ginoong Jason Cainglet, ang Executive Director ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG, at si Chef Don Eduardo Quito, ang Director po ng North Central Academy for Culinary Arts. Magandang araw po sa inyo at una po nating makakapanayam, sasalang po sa ating pong talakayan si Sir Victor Layog. Ano po? Sir Victor, magandang araw po sa inyo at welcome sa Perspektiba. Magandang araw naman po. Sir Victor, sabi nga nila, literal pong nakakaiyak ang presyo ng sibuyas. Ramdam po, hindi lamang ng ating pong mga restaurants, pero maging ng mga ordinaryong mamamayan gaya po natin. At sabi nga po dun sa ating video kanina, talagang tumaas ang presyo ng sibuyas, umaabot hanggang 600 pesos kada kilo. At nung makapanayam po natin ang ating pong mga kababayang nag-manage po ng kanilang mga karinderya, negatibo nga po ay itong epekto na itong mataas na presyo ng sibuyas. At ating pong gustong malaman po dito sa ating pong episode ngayon, kung mataas ang presyo ng sibuyas sa merkado, ibig po bang sabihin nito ay ito po ba may pakinabang sa mga kagaya niyo pong magsasaka dyan sa Nueva Ecija? Doon po sa taas ng halaga ng sibuyas, makabawi yung aming magsasaka kasi 3 years na po kaming nalulugi sa pagsisibuyas. Ngayon,
makabawi doon po sa aming pag-aani ng sibuyas. Yung pong pagtaas ng sibuyas, ang pinakamataas pong umabot sa amin ay 400 plus. Ngayon po, bumaba na po ngayon ang presyo. Kahapon po, 180 po ang farm gate doon po sa yellow. Ngayon po, wala po kaming monitor kung pangalan nito, kung bumaba pa po ngayon. At ang sibuyas naman po namin inaani ay dalawang klase po yung aming pagtatanim, isang palusot na tinatawag at saka yung isang regular. Yung pong tinatawag namin na palusot, yung po yung mga maraming problema sa ulan, sa kalamidad, sa sakit na ng sibuyas. Kaya po yung aming tinatawag na palusot, yung po yung aming mahinang pag-ani. At ang ginagastos po namin sa isang ektarya, umaabot po siya ng 250 hanggang 300 pataas. At ang inaani lang po nitong palusot na ito ay umaabot lang po kuminsan ng 100 bags o kulang o mahigit 100 bags kasi medyo madami pong dinaan ng problema. Ang isang supot po ay tumitimbang ng 30 kilos at kung 100 po ang aanihin natin, meron po siyang 3,000 kilos. Kaya po kung mag-100 lang po ang halaga ng sibuyas dito sa lugi po. Break even lang po ang mangyayari. Kaya po mas ng ganun siguro kataas dahil ito namang si negosyante o order yan sa ibaba, dadaan sa maglilink. Itong si naglilink, nagpapatong din ng dagdag doon sa negosyante bago makuha sa farmers. Nagpapalipat-lipat na po yan. Kaya tumataas po. Ngayon, doon po sa pag-aani namin, kung palusot po, kung magto 200 to 250, makakabawi po yung magsasaka. Ilan lang po yung mga nauna dito sa amin sa Bungabon na umani ng paaga. Kikinabang sa halaga ng sibuyas ay ang Tarlac at Pangasinan. Yan po ang unang umaani. Susunod lang po ang Bungabon, susunod ang Gabaldon, susunod po ang Mindoro. Doon naman po sa regular namin pagtatanim, yan po yung maaring November o matapos-tapos ang October. Yan po yung aming pagtatanim na direct Regular seeding planting kami. Yan po yung umani sa amin. Pagka po, kasi puro yun lang po dito sa barangay namin. Kami po yung nauunahan sa buong Bungabon. Nasa silangan po kami ng Bungabon. Ang inaani po niya na pangkaraniwan, pagka po hindi masisira ng ulan, hindi masisira ng anthracnose at hindi masisira ng harapas, umaani po kami ng 700 bags pangkaraniwan per hectare. Aani po yan ng 21 tons per hectare. At nagtataka nga lang po ako doon po sa pagkakat, madami po ang nakakot na mga magsasaka. Noong pong umpisa ng pag-aani, napakataas po. At nung napalita lang ng mag-aangkat, bakit po biglang bumagsak yung namang imported? Hindi po ba nakapermis pala dapat sa mga 300 plus pa dahil wala pang imported? Nabalik pa lang po ang imported, bumagsak na yung halaga. At ang pag-ani po ng mga tao, yan po dadating ng January 27. Laglag na naman po sa saka ng sibuyas. Yes, sir. Actually, ito nga po yung narinig natin kanina dun sa ating pong video, kung saan balak na mag-angkat ng 21,060 tonelada pong sibuyas. Ang dami din po, no? Doon, sabi po ng Department of Agriculture, ito po ay para maibsan, ito pong pasanin ng ating pong mga consumer at ang kanila pong estimate, wag pong umabot dun sa harvest season dahil papalapit na po ang harvest season po ninyong mga onion farmers. So, ang tansya
po nila makadating pero hindi po siya dapat lalagpas yung pagdating niya na matatamaan yung harvest season. Pero it seems right now, sir, na kayo po ay may agam-agam na dito po sa pagdating ng imported na sibuyas. Gaano, sir, kalaki ang epekto po nito sa inyo? Tatama po yung magsasaka. Nakasabay po yan sa pag-ani ng magsasaka. Yung dadating pong sibuyas, aani na po kami ng mula first week hanggang second week. Ang kalakasan po namin ay second week po ng February nakapasan po. Hindi po kayang ubusin ng market yung import natin. Magsasabay po yung import at yung pong sariwang market. Kaya po yan malaki po ang magiging epekto niyan sa mga magsasaka. Sa pagbagsak po niyan, maaaring pagkalugi na naman ng mga... Sir Victor, ito pong sa datos po ng Philippine Statistics Authority o PSA nitong 2021, ang volume of production ng mga agri-products po dito sa Central Luzon ay meron pong yield ang sibuyas, na 117.1 metric tons. At kung atin pong titignan, pumapangalawa po ito doon sa mga tinatawag po nating top other crops value production sa Central Luzon. So nice po namin kumustahin, sir, based dun sa inyo pong naging pag-aani nitong nakalipas na taong 2022, kumusta po ang ani po ninyo? Anong pong nakaraang naharabas po yung aming pananim. Kaya nga 3 years kami halos na hindi kumikita, nasira po ng anthracnose, ng harabas. Ang malakas lang pong naging ani dyan, yung Gabaldon, Mindoro, at yung Pantabangan, niya po yung umaani ng mga pang-storage. Pero sa amin po, paaga po kami, mga nasira po at naabutan po kami ng taon. Okay. Sir, with all this po na nangyayari, like yan, sabi nyo nga po, naapektuhan na kayo nito pong mga nakalipas na sitwasyon sa nakalipas na 2022 at ngayon, pagpasok po ng 2023, another problem yung kinakaharap ninyo dahil sana anihan na, at ito, ina-anticipate nyo na kayo po ay makakaluwag-luwag dahil kikita nga po dito po sa bentahan ng sibuyas do, nabanggit nyo po kanina, masyado pa ring maliit, sa farm gate at ang logo naman po nito paglabas po sa merkado. Pero ano po ba ang panawagan niyo, sir? Like ito, may napipinto naman pag-aangkat ng sibuyas. Ano po yung nakikita niyo pong dapat gawin ng gobyerno at para po makatulong po sa mga magsasakang kagaya ninyo? Yung pong sa pag-aangkat ng hindi po tinatamaan yung magsasaka. Ang yellow po kasi hindi tumatagal yan. Dapat po ang pag-aangkat natin ng sibuyas ay sa panahon ng August hanggang December. Pagkamani na po yung magsasaka, dapat wala na pong imported market para po matulungan nila yung magsasaka. Kung ang sasabayan ay yung ani na magsasaka, lagi na lang pong babagsak yung magsasaka. At yung pong meron po ba tayong nakita na sa panahon nagtitinda itong mga negosyante sa panahon ng August hanggang November, meron, maski po mataas ang sibuyas, meron po bang lumabas na balitang imported na dumadating dito sa Pilipinas? Sa bawat taon ng pasibuyas, po pumapasok yung importasyon, lalabas po yung mga imported para isa nila doon sa pag-aanin magsasaka. Okay, sir. Talaga pong hindi biro ang kinakaharap po ng ating mga onion farmers, at narinig natin itong sentimiento po ni Sir Victor, siya po isang farmer sa Nueva Ecija. At mamaya po sa ating pagbabalik, huwag po kayong aalis dahil makakapanayan po natin si Ginoong Jason Cainglet mula naman po sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Manatili po nakatutok at magbabalik ang Perspektiba. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson's Star Mills, Pampanga.
Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Nagbabalik po ang perspektiba sa puntong ito ng ating programa. Makakapanayan po natin si Sir Jason Cainglet, ang Executive Director po ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Magandang araw po sa inyo, Sir Jason, at welcome po sa Perspektiba. Magandang araw din sa lahat ng nanonood ng inyong programa. So sir, pinag-uusapan natin sa ating topic ngayon sa ating episode ay itong mataas na presyo ng sibuyas, kung ito po ay paborable sa ating mga magsasaka. Pero kanina nakapanayan po natin si Sir Victor, na po isang magsasaka sa Nueva Ecija. Narinig niyo po ang kanyang mga sentimiento. Nais po naming malaman mula sa inyong hanay, dahil for sure minomonitor niyo po ito pong nangyayari ngayon dito sa ating pong bansa. Ano po yung sobrang taas ng presyo ng sibuyas sa merkado. Pero kanina narinig natin na ang iba pong mga farmers ay hindi kaya pong sobrang itaas po ito. Nabanggit po kanina Sir Victor, may mga naunang nakinabang, pero more of them po sa kanilang hanay ay hindi pa po talaga nakakabawi. Ano ba sir ang nakikita niyong dahilan po sa inyong pagsusuri, sa inyong perspektiba, kung bakit tumaas ng sobra itong presyo ng sibuyas? Una siguro, kailangan lang natin i-clarify nung bandang October at November, ang grupo namin sa SINAG, kami ay nanawagan na sa government na mag-import ng white onion dahil sa panahon ngayon talagang may shortage yung puting sibuyas. Dahil walang puting sibuyas, marami sa ating mga users ang nag-shift sa red. So patay yung red na damay sa kakulangan. Kaya sabi natin, mag-import na sila October, November, wag nang mag-import sa panahon ng December dahil yan na yung panahon na nagsisimula ang anihan. Noong una sabi natin ay miscalculation ng gobyerno, no? Pero lumalabas parang deliberate yung kanilang ginawa at talagang tinaon pa yung announcement ng importation sa panahon na umaani na ang magsasaka. Ano ang direktang implication? Gaya ng sabi ni Victor kanina, may mga nakinabang doon sa mataas na presyo ng sibuyas dahil nga umabot hanggang 250 to 300 ang farm gate. Sa pagtingin natin kasi, ginamit yung mataas na farm gate para i-justify yung mataas na retail na presyo sa merkado. Isa-isahin natin, ano? Yung atin kasing pagkakaintindi sa industriya ng onions, yung farm gate plus 50, yun na yung ideal na presyo sa palengke. Ibig sabihin, kung ang farm gate ay 250 o umabot man sa 300 o kahit 350 sabihin natin, dapat ang presyo sa retail hanggang 400 lang. Ibig sabihin nun, plus 50 pesos sa farm gate, lahat ng nasa negosyo ng sibuyas, from the biyahero to trader, yung may-ari ng cold storage, yung wholesaler, yung retailer, meron na siyang tinutubo sa 50, no? Yung plus 50 sa farm gate. Tapos kung ating titingnan ng ating industriya, gaya nga nasabi ni Victor, yung ani ng December, wala pang 5% ang ating total production. Ano? Ibig sabihin, napakaliit nung inaani mo, tapos sasabihin mo ngayon, mataas ang presyo sa palengke dahil mataas yung farm gate price. So, nakinabang ang mga magsasaka sa mga naunang umani, pero biktima rin siya na ginagamit sila para i-justify yung mataas na presyo. Ngayon, yung direktang impact na pagsabi sa import, narinig din natin kanina kay Victor, mula sa 250-300 na farm gate, ang monitor natin nasa 100 na lang siya ngayon. May mga lugar pa sa Nueva Ecija na 150, pero sa Pangasinan, sa Tarlac, ang monitor natin is between 100 to 150 yung presyo ng farm gate. So talagang bumagsak siya at halos nasa cost of production na lamang yung kanyang naibebenta at kinakatakot natin pagdating ng end of January hanggang February, yun yung bulto ng anihan eh. Baka lalo pang bumagsak ang farm gate price. At talagang ito, masasabi natin na kagagawan to ng Department of Agriculture. Nung panahong dapat sila mag-import, hindi nag-import. Nung panahong aani na ang mga magsasaka at umaani na, tsaka sila magsasabi ng importation
Ang nangyayari kasi gaya na sinabi ni Ka Victor, ang ating mga farmers, wala silang mga cold storages. Wala silang post-harvest facilities na pwede ka munang makipagtawaran o magantay ka na magandang presyo. Pag nag-ani ka ngayon at nandyan ang amba ng maraming importasyon, wala kang choice kundi ibenta mo yung produkto mo sa presyo na itinatakda ng trader. Nakakalungkot yung sitwasyon natin na sana nga kahit papano kumita sila, pero dahil nga dun sa binanggit na pag-importasyon ka agad, yun yung ginagamit ngayon ng ating mga traders. Ibenta mo na yung sibuyas mo, bigay mo na sa akin yan sa ganitong halaga kasi kesa mabulok at walang bumili. Yun ang nakakalungkot na sitwasyon ngayon ng ating mga onion farmers. Yes, sir. Sir Jason, kanina nabanggit po ni Sir Victor na isa pong bagay na nakakapagtaka din, dahil, di ba, alam natin, mataas pa, Tapos pagka-announce na mag-i-import na, bigla po nakapag-announce din na meron ng pagbaba ng presyo ng sibuyas. Ano po yung nakikita nyo dito, Sir Jason? Bakit agad-agad pwede pong i-announce ng gano'n, Pero kung tutusin, titignan natin, ito pa yung mga matataas na sibuyas na kung i-estimate lang po, sa pagtingin ng ating pong mga mamamayan. Pero may nakikita tayo na problema kung pagka-announce, bigla, kaya naman palang ibaba. Bakit hindi po ito ginawa nung mga nakalipas na panahon? Ano po ang nakikita niyo, sir, na problema dito sa sitwasyon na ito? Ang problema ka natin, ang ibinaba yung farm gate. Pero yung presyo sa palengke, nasa 500 pa rin. Merong 400 pero on average 500 to 600. So hindi pa rin siya bumababa sa palengke. Pero yung farm gate sa farmers, bagsak na yung presyo. Yes, ngayon, sir. bumabagsak siya kasi nga yung sitwasyon natin sa industriya ng sibuyas, isang grupo lang yung trader, sila rin yung importer, sila rin yung may-ari ng cold storage, sila rin yung nagbabagsak sa palengke. Kaya nga, kakaiba sa ibang produktong agrikultural, yung sibuyas natin medyo iilang tao lang talaga ang nakikinabang paglabas ng farm gates ng ating mga farmers dahil sila rin yung trader, sila rin yung importer at sabihan natin, sila rin yung mga sumusugal sa smuggling. At ito nga, for the past weeks, napakaraming nahuling smuggled onions, almost 50, at least 50 containers ang na-monitor natin mismo. Ang deklarasyon, siopaw, ang deklarasyon, damit, iba-ibang deklarasyon, pero pagbukas mo, puro pala sibuyas ang laman. So, napaka-konting bilang ng tao ang nagpapatakbo ng industriya ng sibuyas sa unfortunately, yun ang sitwasyon natin, paglabas sa kamay ng farmers ng sibuyas, control na siya ng ilang tao lamang. Kaya itong mga tao na rin na to, ang siyang nakakapagtakda ng sobrang mahal na presyo ng sibuyas. Sir, ito, nabanggit na ito ng ating mga mamabata, sir, yung tinatawag na cartel na it's similar po sa binabanggit ko na ilang tao lang ang nagmamanipula na itataas sa mga presyuhan at ilang tao lang ang nakikinabang. Sa inyo pong nakikita, Sir Jason, paano ba natin masusolusyonan itong ganitong sitwasyon at hindi na ito maulit pa? Yes, sige, marahil kumita po sila ngayon, pero ito po ba ay masyado ng malalim yung ugat ng problema na hindi po ito basta masusolusyonan in a short period of time? Kailangan talagang aksyonan ng matindi ng gobyerno para sa mga susunod na panahon ay hindi na maperwisyo yung ating pong mga kababayang mamimili. At the same time, itong ating pong mga magsasaka naman ay hindi naman po sobrang maapektuhan at lalo na ito nagbabadya yung pagkalugi kung ganito po ang sitwasyon na nangyayari. Sa totoo lang, as early as 2013, so almost 10 years na, ang mismong Senado natin naglabas na ng resulta ng kanilang investigasyon at dinefine nila ron talagang may cartel sa onion. So, hindi ito bago. Tayo lang ay nasosorpresa bakit parang sa DA ay bigla silang nasosorpresa. Hindi siya bago. Everyone knows how the onion industry is working. Iilang tao lang yan. And they know it. Kilala ng mga nasa gobyerno, especially ng DA, kung sino yung mga traders na yan, sino yung mga biyahero na yan, sino yung mga importers na yan. And alam nila, it's the same group of people. Yung namimili sa magkasaka, sila rin yung nag-aangkat. At sila rin yung may hawak ng cold storage, sila rin yung nagbabagsak sa palengke. So, nakakalungkot na para bang nabulaga ang lahat. Pero hindi As early as 2013, identified na yung mga
personalities involved, and unfortunately hanggang ngayon may mga ilan ditong mga sinabing personalities are still involved in the onion trade and importation business. So kung gusto talaga ng gobyerno, especially DA, kailangan nila yung mga taon to. They could have acted sooner than ngayon sila akto. The damage has been done, bagsak na farm gate, mataas pa rin ang retail price, yun eh. Tapos yun nga, even yung importation mo na 220 or 210,000 metric tons, hindi rin naman siya guarantee na na ma-reduce mo yung retail price if the same people are still running the show. Oo, yun po ang nakakatakot kasi parang pakinabang lang sa kanila. Ang inaasahan kung ina-anticipate ng ating mga kababayan na finally makakaluwag na dahil dumating na po itong importation, kinakabahan naman yung mga magsasaka dahil baka nga yung kanila pong mga produce ang hindi naman pumapansin. Pero sa bandang huli pala sir, iilan pa rin po ang makikinabang. So we hope and pray na sana ito pong ating mga nasa likod nito po ay sana naman kahit pa paano maisip nila yung longer effect nitong kanilang ginagawa, and at the same time yung government ay wag pong para manatiling bulag na lang dito sa ganitong sitwasyon, dapat pong umaksyon gaya po ng inyo pong mga panawagan. So ito po based sa naging pagsasaliksik po nitong datos na ibinigay ng Philippine Statistics Authority or agency, bumaba po itong tinatawag na value production ng onion ng 16.8%. So nung nauna po nung 2020 nasa 5.8 billion pesos at ito po ngayon ay nasa 4.21 billion pesos nito pong 2021. Ano pong ibig sabihin itong pagbaba ng value production at gaano kalaki po ang epekto nito ngayon sa ating pong mga farmers at sa atin po na consumers? Gaya po nung nasabi ng ating farmer kanina, talagang tinamaan ng harabas o yung napeste yung ating mga sibuyas at talaga namang bumaba ang production natin for the past 2 years. Ngayon nga sana maganda yung tanim, kaya lang may mga bagyo pa rin humahabol, kaya marami pa rin nasisirang mga sibuyas. Talagang may kakulangan. Kung ang tanong talaga ay tayo ba sufficient, naman tayo aminado na we are not sufficient sa onions. Nasa 80% lang tayo. So we still need to import 20 or to 30%. Wala naman tayong problema dyan. Ang sinasabi lang natin, mag-import kayo sa panahon na hindi umaani. Para naman makabawi at kumita ang ating mga farmers, mag-import kayo around July, August, September. Yan. Talagang, especially white onions, kasi hindi mo siya pwedeng tumagal even sa cold storages hanggang 4 months lang ang shelf life niya. Umangkat ka ng kailangan sa panahon na hindi pa umaani ang farmers. Pero once na umaani ng farmers, talagang kalokohan and it's happening na, wala pa nga yung peak, sabi nga natin, peak harvest, pero yung damage sa farm gate bagsak na. Eto, wala pa tayo sa, kumbaga, simula pa lang. By February, pag pumasok na yung bolto ng anihan, talagang natatakot tayo for the onion farmers kasi nasa 100, 150 ngayon. Pag bumagsak siya ng 90, 80, talagang lugi ng farmers. Ang bawi ng farmers nasa 150, okay pa siya, meron siyang kinikita. Ang kanyang cost of producing onions nasa 130, 140 per kilo. So pag ang farm gate mo naging 100, talagang lugi na ang ating onion farmers. At yun ang kinakatakot natin with this very reckless and talagang deliberate sabotage. Ang tawag namin talaga, sinabotahin ng DA mismo yung kapakanan ng ating mga onion farmers by declaring yung importation sa panahon na umaani na ang ating mga onion farmers. Sir, pang huli na lamang po, ano po ang maiiwan yung mensahe sa ating pong gobyerno at kung meron po kayong mensahe din sa ating pong mga farmers sa gitna ng ganitong sitwasyon na kanilang kinakaharap? Well, for government, kung it's not too late, they should rescind yung itong importation. Kung pwede pang bawiin nila. And hindi naman natin sila pinipigilan mag-import, pero wag ngayon. They can do it around May or June or July, pero sana wag ituloy. Kitang-kita natin ang epekto. 6 days pa lang since the announcement, bagsak na yung farm gate ng ating farmers. And sa ating farmers, actually yung private sector, maraming initiative. In fact, kung namamonitor ng CLTV,
sa Bongabon and sa Bayambang, may mga private initiatives. May mga cooperatives, may mga non-government organizations. They're directly buying sa farmers para naman hindi sila mabarat ng ating mga traders at mismo ng government. So, we're encouraging everyone, especially mga taga Central Luzon, let's help our own farmers. Kung may mga opisina dyan, malaking office, nabawang CLTV, yung malaking group of company ng CLTV, pwede kayong punta kayo sa mga stocks ng sibuyas sa Nueva Ecija or Tarlac and we buy directly from farmers para matulungan natin sila. Sa panahon talaga ngayon na talagang unfortunately, mismong gobyerno yung nagpahirap sa kanilang sitwasyon. Maraming salamat po, Sir Jason Kainglet mula po sa SINAG. Sa ating pong pagbabalik, perspektiba naman po mula sa culinary industry ang ating mapapakinggan. Manatili po nakatok at magbabalik ang perspektiba. Nagbabalik po ang perspektiba pero bago po tayo tumuloy sa ating talakayan, basahin muna po natin ang komento ng ating mga netizens sa question of the week po natin. Ano ang epekto sa iyo ng mataas na presyo ng sibuyas? Ito po ang tugon ni Reynaldo Malyari Garcia. Wala lang, wag nang gumamit ng sibuyas. Maraming paraan, pwede namang gumamit ng ginisa mix. Huwag paboran ng mga abusadong negosyante. Huwag munang gumamit ng sibuyas. Ito naman po ang perspektiba ni Richard Medina. Hindi na ako makapagtinda ng sisig. Imagine, 600 pesos po per kilo ng sibuyas. Sa isang sisig order ko, 50 grams. Cost yan nasa 35 to 40 pesos. Benta ng sisig ko, 80 pesos with egg. Ano po. So maraming salamat po kay Richard at kay Reynaldo sa pagpapahayag po din yun ng inyong perspektiba sa topic po natin sa episode na ito. At ngayon po sa ating pagpapatuloy, makakapanayan po natin sa ating programa si Chef Don Edward Quito, ang Director ng North Central Academy at isa pong Kapampangan food historian. Magandang araw po sa inyo, Chef, at welcome po sa perspektiba. Magandang araw po sa lahat ng mga manonood na ating programa. Maraming salamat po sa pag-invite sa akin sa inyong programa. Yes po. Bago po namin kunin, Chef, ang inyong pong perspektiba dito sa topic na pinag-uusapan natin patungkol sa mataas na presyo ng sibuyas, kung ito po ba'y pabor sa ating nakikita po natin topic for the magsasaka naman. Pero nais ko muna pong kunin ang inyong pong perspective dun sa naging komento ng ating mga netizens. Yung una po, sabi niya, huwag na munang gumamit ng sibuyas sa mga lutuin. Ang pangalawa, dahil ito po'y sisig vendor, sabi niya, ang hirap po, kasi ang laki ng gasto sa sibuyas pero ang konti lamang ng kita. Kaya may mga options po ito pong ating mga kababayan na hindi na muna daw siya magtitinda ng sisig. So bilang isa pong food enthusiast, at kayo po isang Kapampangan historian for food, ano pong masasabi natin, sir, dito sa sitwasyong ito? Yes, opo. Kung una po, kung hindi naman usapang sisig ang niluluto natin or ang pagkain na ating hinahanda, okay lang naman na i-omit natin yung paggamit ng sibuyas. Kasi po, naging tradition lang din kasi talaga sa ating mga Pilipino, sa ating mga Kapampangan, na kapag nagluluto tayo, meron tayong tinatawag na Trinity. Yun yung pag nagigisa tayo, bawang, sibuyas, pati kamatis. So, pwede nating bawasan ng konti ang sibuyas or alisin muna natin talaga ito sa pag-iisa. Kasi ang sibuyas, parang considered siya as aromatic. Meron tayong mga alternatives dyan na pamdagdag pampalasa. Tama rin yung sinabi ng isa kanina, Niya lang, hindi ko to pinopromote. Meron din kasing mga artificial na pwede natin ilagay na pampalasa para sumarap-sarap naman yung ating mga pagkain, lalo na sa mga nagbibenta sa karinderya, para at least kahit papano, kumita pa rin sila kahit medyo may kamahalan ng sibuyas. Pangalawa, sa susunod po, sa usapang sisig naman, syempre sisig, pag sinabing sisig, lalo na pag sinabi mong sisig Kapampangan, dapat merong sibuyas yan. Kasi ang sibuyas, ang sisig Kapampangan is composed of
baboy, pisngi, atay, at sibuyas. Pero technically po, ito baka po may maikomento yung iba. Ano po ba ang pinanggalingan ng sisig? Diba? Unang-una, traditionally, ang sisig, pag sinabi in Kapampangan, manisig ka, you eat something sour, you chew something sour. So, nung unang panahon po talaga, nagsimula ang sisig sa prutas, wala naman pang karne talaga hanggat sa nag-evolve. So, technically po, pwede rin natin i-omit ang sibuyas sa sisig. Kaso po, syempre, medyo mag-iiba lang ang lasa, sir. Yung crunchiness kasi po, hinahanap technically, ang siya. sisig dapat medyo maasim-asim ng... Yes, maasim-asim ng konti na merong crunchiness na nanggagaling sa sibuyas. Meron matamis-tamis na lasa na nanggagaling sa sibuyas. So, pwede natin sigurong bawasan, no? Or gagamit tayo ng alternative, gagawa tayo or gagamit tayo ng sang or dahon ng sibuyas, yung puti, no? Yun yung gagamitin natin, isprinkle na lang natin sa taas para at least yung flavor ng onion, kahit pa paano, nandun pa rin. Yung aroma ng onion, kahit pa paano, nandun pa rin. Pero kahit, sabi ko nga, ang importante sa sisig, medyo maasim-asim ng konti. Sa ating mga Kapampangan, yun ang number 1 dapat na element ng isang sisig. Nakikita mo yung something sour, the vinegar, the acid, or the calamansi extract dun sa lasa ng sisig. Kumbaga secondary, no? Yung sibuyas sa sisig natin. Kumbaga pang-dagdag, pang-enhance flavor siya na pang-balance dun sa asim na binibigay ng acid or na binibigay ng calamansi. Yes, sir. Chef, sabi nga nila tayo pong mga Kapampangan, masarap magluto, masarap kumain. Kaya nga nabansagan po ang ating pong lugar, lalawigan bilang culinary capital of the Philippines. Nais po naming malaman mula po sa inyo dahil yan po, masarap magluto, masarap mag-prepare ng pagkain. Gaano po kalalim, yung pagpapahalaga natin? Say for instance, sa isa pong ingredient, masasabi natin main ingredient, halos sa karamihan sa mga putahe pong Kapampangan, ito pong sibuyas. Gaano po kalalim yung naging ugat po nito, yung importansya niya sa Kapampangan food and history? Opo. Actually, we all know naman that we were colonized by Spaniards way back. And honestly, marunong nang magluto ang mga Pilipino, marunong nang magluto ang mga Kapampangan. But then again, mas na-enhance yung ating skills, yung ating talent, ang ating pagluluto, or marami tayong na-adapt na techniques nung na-colonize tayo ng ibang bansa. Then, sa Europe, kung makikita nyo, kung aaralin mo ang history ng culinary arts, no, meron tayong tinatawag na mirepoix. Yung mirepoix na yun yung pampalasa na nilalagay natin sa mga pagkain, sa mga niluluto, sa mga soup, sa mga stew. No, ang mirepoix na yan, ang element yan is carrot, celery, and onion. Tayo mga Kapampangan or tayo mga Pinoy itself, ang mirepoix natin, ang trinity natin is the garlic, onion, and tomato. So, medyo hindi natin naaalis talaga yan. Kumbaga nakalakihan na natin na kapag nagluluto tayo, nagigisa tayo, laging nandyan ang element ng sibuyas. Kasi sabi ko nga rin kanina, ang sibuyas, nagbibigay yan ng flavor, ng aroma. Anong flavor yan? Sweetness. No? Pag naging translucent na yung sibuyas, lumalabas yung natural sweetness pag nag-caramelize na yan. Next is, nagbibigay din yan ng texture. Like for example, sa sisig or sa mga iba pa na minsan may mga crunchiness siyang naibibigay. Next is, meron din yung health benefits. Ano yung mga health benefits na yan? Sa sibuyas, pampababa ng blood pressure. Onion is good for antioxidant. Kaya tayo mga Pilipino, minsan, hindi na natin maalis ang sibuyas sa pagkain natin. Hindi na natin maalis ang sibuyas kapag nagluluto tayo. Kasi feeling natin, kulang yung lasa. Kulang sa sarap kapag wala ang sibuyas. Chef, kanina napanood natin sa ating short video, na ang daming apektado. Hindi lang yung mga sinabi like kanina, nakapanood po tayo ng mga nagtitinda ng mga pagkain, and even yung mga farmers, like dito yung na-anticipate yung pagpasok ng mga imported na sibuyas. So sabi ng gobyerno, ito'y para maibsan yung pasanin po ng mga consumer. Pero nais po namin marinig mula sa inyo na nasa food industry at araw-araw nagluluto ng pagkain. At nabanggit nyo nga po na essential ingredient ang sibuyas dito sa ating pong mga pagkain dito sa Pampanga. Gaano, sir, kalaki ang epekto? At ano ang ginagawa niyo pong remedyo
yung ngayon na sobrang taas ng presyo ng sibuyas? Yes, ako personally sa business ko, medyo binawasan ko ng konti yung paggamit. Kumbaga naghanap ako ng mga alternatives. Kasi sa ngayon, hindi ko rin kayang itaas ang presyo at lalo na alam naman din natin na medyo gipit din ang mga tao in terms of budget. So syempre kung nagtaas ako ng presyo, baka hindi na nila bilhin. Malugi lang ang ating establishment or ang ating restaurant. Kaya naniniwala din ako or sinasang-ayunan ko rin naman yung iba na nagbebenta sa karinderya na bakit minsan hindi mo na nila i-offer to. Kasi siyempre, baka naman malugi lang sila, gagamit nga silang sibuyas, napasarap na nila, wala naman bumili or tipong konti lang yung bumili. Diba? Panghihinayangan mo yung niluto mo. Pero meron mga ibang businesses na hindi nila willing i-risk yung lasa ng kanilang pagkain. Kaya gumagamit pa rin sila ng sibuyas. Kaya tingnan mo yung mga iba na nagbebenta ng sisig. Kahit na may kamahalan yung kanilang kahit may kamahalan yung sibuyas, nilalagyan pa rin nila ang sisig dahil gusto nila ma-deliver pa rin nila sa mga consumers yung totoong lasa, kung ano yung na-introduce nila or kung gaano kasarap ang pagkain na may sibuyas. Kaya lang, the disadvantage is magtataas sila ng presyo. Kung papansinin mo yung mga ibang nagsisisig ngayon, magtataas sila ng dagdag 20 pesos. For some, walang halong exaggeration, aabot ng 50 pesos yung itataas ng kanilang produkto. Kung mapapansin mo rin ngayon, dati sa mga kalsada, meron kang makikitang nagbebenta ng sisig na 50 pesos. Pero ngayon, wala ka nang makita ng sisig na nagbebenta ng ganun kamura. So meron mga ibang establishments, they are willing to increase their prices kasi naniniwala sila na masarap talaga ang sisig kapag may sibuyas. But there are some establishments are not willing to risk to increase the price kasi yung iba takot sila na baka hindi mabenta. So may good impact, may bad impact, pero titignan mo, mas nangingibabaw ang negative impact nito sa industriya ng mga restaurants. Kaya sir, ano po, pabor ba kayo na magkaroon na ng importation? So kanina narinig natin, malaki po ang magiging epekto nito sa ating mga magsasaka, lalo na papasok na po yung harvest season nila. Ano po, pero kayo sir, dahil sa nakalipas na mga buwan, ano po, matagal-tagal na rin, ito pong mataas na presyo ng sibuyas. Are you hoping na sana mapabilis ba itong importation or hintayin na natin ito pong labas ng harvest ng ating mga magsasakang lokal? Ako po para sa akin sa aking opinion, dapat po sabay yung mga yan. Unang-una, ngayon, dahil gipit tayo sa sibuyas, hanggat kaya natin mag-import muna. Mag-import tayo. Pero dapat po, habang nag-i-import ang gobyerno ng sibuyas, ang gobyerno dapat meron siyang ginagawang programa para sa mga magsasaka natin or sa mga nagtatanim ng sibuyas. Ano po yung mga programa na yan? Mas maganda po kung meron silang mga programa na incentives or tipong i-incentivize nila yung mga ibang kagamitan na kailangan na gamitin ng ating mga magsasaka or gumawa silang programa paano nga ba natin mapapabilis ang produksyon ng sibuyas dito sa Pilipinas. Mas maganda po habang nag-i-import tayo, at the same time gumawa ng programa ang ating gobyerno para masolusyonan po natin ang ating problema sa sibuyas. Pero dapat po kailangan din natin ihinto ang pag-import ng sibuyas kapag oras na ng sakahan, oras na ng anihan para ma-prioritize din po natin yung mga magsasaka, yung mga farmers, yung mga nagtatanim natin dito sa agrikultura sa Pilipinas na at least po i-market muna nila yung kanilang pananim bago natin pangpiliin yung mga sibuyas ng ibang bansa. Yes, Chef, maraming salamat po. Ditong mga nakalipas sa buwan, especially nung holiday season, namaraan na po yung ating pong mga kababayan sa pagluluto dahil sobrang taas nga talagang marami ang naapektuhan at may nakakita po silang potential alternative po. Ito pong mga maliliit na sibuyas na meron pang tangkay. Sa inyo pong pananaw, expert opinion, Chef, meron po ba itong malaking epekto sa mga lulutuin ng ating mga kababayan or pwede na po ito sa ngayon, habang ang taas po ng presyo ng sibuyas at mako-compensate naman po yung lasa. And gumamit na rin po ba kayo ng ganito, Chef?
Yes, may konting effect ha. Because the real flavor of onion, it's naturally sweet. Lalo na if naging translucent yung color niyan or pag nasutin mo ng maayos. Compare if you're gonna use some, sabi ko nga kanina, the onion leeks, yung puti, no, yung roots niya. Medyo strong yung lasa nito compared to the typical onion and hindi mo nakikita yung sweetness sa paggamit ng onion leeks. So, syempre, meron din nag-iiba dun sa lasa. No? Ganun akong naniniwala din dun sa sinabi ng kanina. Natutuko rin yung sinasabi niya na instead of using onion, meron naman alternative na pampasarap. But then again, no, it's artificial. So, syempre, lahat naman ng artificial, no, and lahat ng anything in excess sa pag-consume natin, sa paggamit natin, minsan may consequence yan, no, in terms of health benefits. Kaya dapat ang paggamit ng mga yan, yung mga umami, pang-enhance na lasa, yung mga umami powder or mga seasoning, dapat in moderation din yung paggamit niyan. Yes, syempre, iba pa rin pag natural onion yung ginamit natin, iba pa rin na kahit pag maliliit natural lang, sir. Chef. Kahit maliliit lang yung sibuyas, pwede. Okay. Chef, maraming... Go ahead po. Medyo napopromote or medyo nagkakaroon tayo ng saka sa yung mga sibuyas Tagalog, yung mga maliliit, di ba? Pwede muna natin pagsagain yun. Mahirap nga lang silang palatan, pero magandang alternative na rin. Okay. Chef, maraming salamat po sa inyong oras bago po tayo mag-gap or mag-commercial break dito po sa ating segment. Nais ko po kunin muna ang inyong panawagan sa gobyerno dito po sa sitwasyon na kinakaharap natin sa mataas na presyo ng sibuyas. Yes, opo. Kanina narinig niyo na rin naman yung sinabi ko kung anong pwedeng maging alternatibo or programa ng ating gobyerno. Nananawagan po tayo no sa Department of Agriculture or kung sino man ang punong abala ng mga bagay-bagay na to para maipababa natin ang presyo ng sibuyas. Marami naman po tayong pwedeng gawin. Sana po suportahan natin yung mga local farmers natin na produce sila ng sibuyas, bigyan natin sila ng programa, bigyan natin sila ng incentive habang nag-aangkat tayo ng sibuyas sa ibang bansa. At sana rin naman po, kapag dumating ng oras ng anihan, ng oras ng sakahan, itigil natin ang importation para at least po mabigyan ng priority yung ating mga kapwa Pilipino na nagtatanim at ganyan ang kanilang mga negosyo. Maraming salamat. Salamat po, Chef Don. At sa ating pong mga manonood, manatili pong nakatutok dahil sa ating pagbabalik, maglalaan po ng perspektiba ang ating pong mga panelists sa ating pong segment na Katha o Katotohanan. Nagsimulang lumago ang industriya ng Parol San Fernando dahil sa Giant Lantern Festival. Pinaniniwalaan na nag-umpisa ang pista sa Bacolor, Pampanga bilang ligligan parol sa pagitan ng taong 1904 at 1908. Bago pa man magkaroon ng ligligan parol ay laganap na sa lalawigan ng pagdaraos ng Lobenas kasabay ng simbang gabi. Ngayon umaabot na sa 20 talampakan ng mga parol na isinasali sa Giant Lantern Festival. Patunay sa sipag, tiyaga, dedikasyon at patuloy na pag-akap sa makabagong teknolohiya ng mga Fernandino. Kaya ngayong December 17, tunghaya ng Giant Lantern Festival 2022 sa Robinsons, Tamir's, Pampanga. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin ito mapapanood sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Nagbabalik po ang perspektiba sa ating pong segment na Katha o Katotohanan. Tayo po magbibigay ng mga statements. Ito po ay sasabihin natin sa ating pong mga panelists at sasabihin nila kung ito po ba ay Katha o Katotohanan. Kasama po dito ang kanilang perspektiba sa specific statement na ito. At ang una po nating isasalang muna ay si Chef. Chef Don, ito po ang statement. Maaari kang magluto ng sisig kahit na walang sibuyas. Ito po ba ay Katha o Katotohanan? Katotohanan po. Pero i-justify ko po katotohanan kasi typically ang sisig, ang definition yan is to eat to something sour. Okay? Kumbaga nag-evolve na lang po na pag sinabing sisig Kapampangan or pork sisig, meron itong sibuyas. Kaya po siya Katha. Kaya po siya katotohanan.
Okay po. So, marami talaga sir yung hindi, chef, no, yung hindi maiwasan, hahanap-hanapin pa rin ang sibuyas, pero you Ang can lasa do ng away sibuyas. with it. Ano po? Sir Jason, wala po sa sinag, ito naman pong statement ninyo, sasabihin yung katha o katotohanan. Pababa na ang presyo ng sibuyas. Retail, katha, farmgate, katotohanan, unfortunately. Bakit po sir? Because of the importation card, yung traders, yun ang ginagamit nila ngayon para baratin yung ating mga onion farmers, onion growers. Pero sa retail, we're hoping na bumaba, pero there's no sign na bababa siya kasi seemingly walang power or helpless ang ating government to do something. Chef, walang essential vitamins o minerals ang sibuyas. Ito po ba'y katha o katotohanan? Oo. Meron itong natural ingredient na antioxidant na good for our health. And sabi ko nga kanina, it can reduce cholesterol and blood pressure. Okay, so marami pong mga benepisyo, ika nga yan coming from chef, kaya nga hindi po talaga maalis sa mga main menu natin sa tahanan man yan o sa mga restaurant dahil maraming benepisyo po ang sibuyas. Maraming salamat po, Chef Don. So Sir Victor, ito naman po ang statement ninyo, dahil sa mataas na presyo ng sibuyas, malaki ang kinita ng mga magsasaka. Ano po ang masasabi niyo dito? Katha po ba o katotohanan? Katotohanan po yan. Bakit, sir? Doon po sa malaking presyo na yun, talagang nakabangon po yung magsasaka doon sa kanilang pagkalugi ng mga 3 years na pagkalugi. Pero iilan lang din po yung mga nakalusot na mga magsasaka, yun po ang nakinabang. Hindi po lahat nakasabay nilang magtanim. Sige po. Maraming salamat po, Sir Victor. Nueva Ecija po ang onion capital ng ating bansa. Katha po ba o katotohanan? Katotohanan. Sir, ever since ito po ang malaking production, ganun ba sir, kaya natawag na onion capital or masasarap ang sibuyas produce ng mga mga Nueva Ecijano? Masarap. Yes, masarap. Both. Okay. And sana, sir, yung production nila ay maging okay. At the same time, ito nga po yung panawagan yung kanina na yung gobyerno ay umaksyon para sila po ay makaluwag-luwag naman. Itong suportahan po talaga natin yung industriya ng pagsasibuyas dito sa ating rehiyon. Sige po. Salamat po, Sir Jason. Maraming salamat po sa ating pong mga panelists. Wala po sa mga magsasaka dyan sa Nueva Ecija. At yan po may representative tayo from Sinag at maging kay Chef Don sa culinary industry. Nice po nating iwan sa ating pong mga manonood, maging sa ating pong gobyerno, unahin ang kapakanan ng ating mga magsasaka. Buwagin at habulin ang mga kartel ng sibuyas na siyang nagmamanipula ng presyo nito sa merkado. At huwag isabay po ang importasyon sa panahon ng anihan na siyang papatay sa kabuhayan ng ating mga magsasaka. Ako po si Aislinn David Menzon, taga rito kasama ninyo, CLTV 36, ating